Good morning mga moms! So, today is September 25 and ito na yung last day namin dito sa Hong Kong dahil ngayon na rin yung aming biyahe going to Thailand! So, see you later mga taga-Thailand and ngayon naman, goodbye Hong Kong muna tayo. Bye Hong Kong! Thank you so much for for memorable, another memorable pa rin naman itong trip ko sa Hong Kong kasi this time, bagamat marami akong hindi napuntahan, marami akong hindi nagawa, marami akong hindi nakita, no? But still, thank you, no? Na-experience namin yung bagyo dito sa Hong Kong. And ayun, thank you din sa mga hotel na napag-stayan namin. And special thanks to Tita Chona. Maraming salamat. To Mama Dang, Ana Rose, to Ate Gandara, to Ate Cute, Kuya Jorin, Sky, thank you so much. And the rest of the people dito sa Hong Kong. Maraming salamat. So, kita-kita tayo dyan sa Thailand. For now, bababa na kami kasi paparating na rin yung aming service. See ya! So, nandito na kami sa lobby. Si Arjen nandito. Balik mo? Feeling ko ito na. Tanongin natin kasi may taxi nandito sa labas. Uber pa rin siya mako-consider. Hindi siya. Pasahero pala siya. It's a prank. So, hintayin na lang natin mga bags. So, again, thank you so much. Hong Kong. Babalik ako ulit dito. Last night, nanood ako ng Hello, Love, Goodbye at saka na anak. And it feels like parang sabi ko, may mga gusto pa akong balikan. Malalaman nyo yan, abangan ninyo kung kailan ako babalik. Kung may kasama ba ako, di ba? So, abangan ninyo yan. See ya! Punta na kami sa airport. Yan, so nandito na po lahat ng mga bags. Nandito na sila sa waiting area. Almost, ano na kami, paalis na kami, nintay na lamang po namin yung aming Uber Grab na pinabok ni Ate Gandara. Maraming salamat Ate Gandara. Maya-maya na sa airport na kami dahil ang flight namin is 7 in the morning. So by 9, nandun na kami sa Thailand. See ya! Yung first batch ng ating service going to the airport. Feeling ko ex mo si Wolverine. Ex mo si Wolverine. Si Wolverine. So we are now on our way to the airport, bound to Thailand. Kami na yung first batch na sumakay dito sa taxi, then second na nandun kina Brenda, doon na namin sila hihintayin, no? So we have Bakang, Rhea, Jana, and Batin. Abangan natin sila sa airport. Sila, nauna pa sila. Thank you so much.
Doon na sila, Brenda, nauna na sila. Oh! Papasok na kami ng airport para makapag-check-in na kami ng mas maaga. Hindi naman. Kailangan na namin. Ang ganda nung airport nila talaga. Laki. So ngayon, going to Thailand na kami. Si Marian nandoon na sa Thailand. So hintayin na lang namin siya. Hintayin niya na lang pala kami. Nauna na siya doon. Check-in na tayo. Mag-check-in na. Yung mga baggage. Dito mas onti sa kabila. Mas kaunti dito. Ayusin na namin yung maleta. Mara, ikaw muna mag-akakunin ka. Bakit masunod tanan? Dito na kami ngayon sa airport. We are about to check in na sana. Kaya lang, yung maleta namin na hand carry na galing ng Philippines ay hindi pwede dito sa airlines nila going to Bangkok, Thailand. So, we have... Wait lang, tatanong pa natin. So, tanong natin kung magkano yung magiging charge ng ganitong maleta. Okay, so mga moms, ang pwede lang at ang free lang yung mga ganito namin personal bag. Pero yung mga ganito namin na bag, may bayad na siya. So pwede namin siyang i-check-in, diba? Or pwede rin natin siyang dalhin kasi yung paglagay niya doon sa cabin, may bayad. Okay, copy that. Yung i-check-in na rin sila. So they need 20 kilos per bagahe. No? No, we don't. Hintayin na namin sila doon sa kabilang side. Hindi na tayo maghintay sa kanila. So, we need to wait for them. Dito na papasok tayo dito. So, nagbayad kami ng $300 ni Bating and ni Rhea for additional charge ng aming maleta. Kasi ang mga hand carry na doon na pwede, nakagaya kay Marimar, yan yung bag ni Rhea, mga ganyan lang. So kapag ganito mga maleta na hindi na raw pwede, pasok na kami. Okay na kami mga moms, nakalabas na kami ng immigration. Going na kami sa gate 201. All boarding gates ay sa baba. Dito na kami. Ayan na po sila. Pababa na sila ng escalator. Naiwan kami ng tren. So mamaya na yung susunod na tren after 3 minutes. The terminus. All passengers, please alight here. Thank you for traveling with us. 列车已到达终点站，请所有乘客下车。谢谢。谢谢。谢谢。Thank you. 请所有乘客落車。Please exit from the train. 请所有乘客下车。请所有乘客落車。Please exit from the train. 请所有。 Another escalator. And finally, we're here matapos ang habang paglalakad. Pero ang saya.
Nakakapayat. So, andito na kami sa gate 201. Ayan. Ang aming flight is 7:40 in the morning. Mga Chinese character po siya. So, abangan natin. Ayan. Hong Kong to Bangkok. See you, Thailand! Waiting area sa aming boarding time. Ayun na yung aming airplane. So, kami pa rin yung mga nandito kasi iba mga bex. Buka nag-pictorial pa doon sa unahan. See you, Thailand! Marian, ako na ron. Ikot-ikot ka muna dyan, Day. Tapos hanap-hanap ng apam. Ganun.